Good morning. Palit pa tayo ng battery nito. Una kong ginawa is tinanggal ko po to. This one. So, tanggalin natin. Stand by here. So, ang gamit ko ito. Unahin po natin tanggalin yung negative. Since maluwang na, wala. Salit po tayo kasi na-lowbat po ito. Wala pa tayo. Here. Ingat po sa pagtanggal. Lang po. So, good luck. Kanina negative, ang tinanggal natin una. Now naman po is positive tayo. Okay? Shoot lang din. Then, sitan dito. Sitan dito. Okay na yun. Reverse tayo. Napakadali lang po magkabit. Safety palagi. Okay. Next is ito. Negative. Ingat lang din.
Okay. So, okay ko lahat. Ito man. Gala na. Okay.